Hi everyone, my name is CJ Santos. I am the director of The Next 12 Days. O tawagin na natin siyang The 12 Days Saga dahil ang pelikulang ito ay nag-ugat sa 12 Days to Destiny starring Miss Mary Jo Apostol and Akihiro Blanco, directed by yours truly syempre. Presented by Blade Entertainment, production of Witty Jack Media, and syempre yung mga friends din natin sa Brainhouse Film Production and Visual Presence, kasama rin natin sila. So today, pag-usapan natin ang movie ng The Next 12 Days. So as we roll the credits, I just wanted to give a big shout out kay Akihiro Blanco. Akihiro Apostol. Akihiro Blanco and Mary Jo Apostol. Ayan, nakikita natin sila sa opening credits. This scene is actually unscripted. Oo, hinayaan lang namin sila, binigyan namin sila ng phone to take videos as Camille and Daniel na magagamit namin sa opening credits ng The Next 12 Days. So, it is so inspiring and at the same time, natural sa kanilang dalawa dahil yung kulitan nila as Aki and Majoy, sometimes hindi natin napapansin kung nasa character pa ba sila or wala pa. As we roll the title, The Next 12 Days, makikita natin yung shot sa Pililla Rizal kung saan namin, actually this is the last day of the shoot. Pang pitong araw namin yata to, or pang walo kung di ako nagkakamali. Makikita natin yung popular na Cooper car or Mini Cooper na gamit ni Camille sa 12 Days to Destiny. And this is one of my most favorite shot here. Yeah. Maraming mga moments na hinahayaan lang namin si Aki tsaka si Majoy to go along and play with their emotions naturally. May mga times na pag nag-rolyo kami talagang kung ano yung rule ko. And when I say rule ko, that means I have to see Daniel and Camille, which is a couple, di ba? So dito makikita natin talaga yung tamis ng ngitian nila, ng tinginan nila, nag-get and everything. And lahat naman sila sa background, even the cameraman, sila Carlene, si Rem, si Richie, lahat sila kinikilig. Ako lang hindi. So there, that was the shot na kinuna namin sa Pililla Rizal na ginagamit namin ngayon sa opening credits. Ayan. Nakakatuwa pa yung shot na yan dahil si Camille yung umumuso talaga, and I told her, you know, sige na, pukain mo na. So there. And as we start our movie, magki-kick off tayo sa bahay ni Camille kung saan nag-uusap si Camille tsaka si Daniel about the relationship, yung buhay mag-jowa nila, kung saan enumerate nila yung kanilang mga dates, kasi alam natin na si Camille is very, very sentimental, lalong-lalo na pagdating sa mga importanteng eksena nila ni Daniel or importanteng experience nila ni Daniel. So here nakikita natin na tinetest ni Camille si Daniel kung natatandaan pa ba niya yung mga anong tawag dito, yung mga dates nila kung pang ilang araw or what, which is totally ridiculous. Kahit ako naman, you know, parang hirap yatang gawin yun. 45 minutes siya, yeah. Kapag traffic. Oh, di ba? So here, nakita na natin yung scrapbook. Gawa to ni Miss Rain Dairit, yung aming production designer. Took her, I think, 3 to 4 weeks para mabuo tong scrapbook na to na hawak ni Camille at ni Daniel. So, very sentimental din tong scrapbook na to dahil marami tong laman sa loob na hindi namin nakunan sa final shot. So, whoever holds this scrapbook, napakadami niyang memories ni Mary Joy and Akihiro. Every day na kasama kita is the best day of my life.
Took us 7 takes para i-shoot tong eksena na to. Ang nakakatawa lang sa eksena na to kasi is that tutulog si Lola Bridge. Nakahiga si Camille sa dibdib ni Daniel. And mapapansin natin na you know, very sweet silang dalawa sa isa't isa. While I was directing this, nakadapa din ako eh. Talking to them and giving them pointers about what to do and you know, paano papalalagkitin yung eksena and all. So, here, nakikita natin na binubuklat ni Camille yung bawat page nung scrapbook to which hindi natin nakunan sa close-up. You know? But, I don't know. Baka makunan pa natin siya sa part 3. I'm not sure. Pero kung ano man yung nasa loob niyang scrapbook na yan, I'm sure kahit sino may intriga. Wala lang. Seriously, bakit wala? Eh ano, hindi kasi ako fan ng 13 eh. This is the part where Camille mentioned the number 13 or yung 13th page sa scrapbook niya kung saan ginawa niyang blank yung number 13. You have to really, kung if you're into this ano story or into this universe, you really have to take note of this because may coincidensya sa script namin. Kailangan ko na umalis. Balot. Actually, meron kaming take na nagsagutan sila ng I love you and I love you too. Pero hindi ko siya sinama sa final cut kasi sa akin, mas matamis yung balot, penay balot. Here, makikita na natin si Sander. Ginaganapan niya is si Mark, no? Isa na siya ngayong officer or should I say supervisor sa Blade Auto Center kung saan sila nagtatrabaho ni Daniel sa 12 Days to Destiny. Pagmamahalang nabuo ng 12 araw na siyempre nasaksiyan ng pinaka-pogi at pinaka-macho. Napakakulit talagang actor nito ni Sander. I really love his antics, you know, yung ad-libs niya, pati yung facial, you know, message, everything. I like him. And we here, we have the first shot of the movie. Itong unang-una kong eksenang kinunan sa pelikulang to. This is the recreation of Mary Joy Apostol's entrance sa Blade Auto Center na nirecreate namin, and now sa part 2 si Karen na yung pumasok, played by Miss Ella Calderon, and very very beautiful Cebuana. Sobrang kahit sino maaakit dito sa batang to, napakaganda. Hi. Hi ma'am. I'm looking for... Ma'am, may sheet cover kami, may custom made, iba't ibang uri ng kotse kaya namin gawan. May ready made na pwede pinin instant. Hindi ka na maghihintay, hindi ka na malulungkot, hindi ko na kuna number mo dahil uuwi ka na walang order pagkatapos babalik ka. After a week, magkikita tayo doon mag-start forever natin. So, makikita natin si Sander. Ito na yung pick up actually, wherein ma-giveaway na siya na part na malalaman natin na si Mark ay magkakaroon ng love team dito sa pelikulang to. Makikita niya ang kanyang, you know, maybe forever sa katauhan ni Karen. Ito na po yung gamot niyo. Hindi niyo na naman po ininom yung gamot. Here we have Miss Bridge Martin, isa sa mga premiado at iniidolo kong independent actor. Si Miss Bridge ang gumaganap ngayon na lola ni Camille, which his name is coincidentally Bridge din, Lola Bridge. Pero I will be very honest, hindi coincidence yun. Talagang ipinangalan ko kay Miss Bridge yung pangalan na Lola Bridge because I know when nung time na sinusulat ko yung The Next 12 Days, sinusulat namin ni Marie tsaka ni Rem, ang nasa isip ko talaga si Miss Bridge Martin ang gaganap for Lola Bridge. And, you know, ang galing. Yes po, Lola. Ang daming bagong opening sa Australia. I know po.
Here, makikita natin si Lola Bridge na ino-offeran si Camille na bumalik na ng Australia because of opportunities and all. Pero alam naman natin that Camille and is in a relationship with Danielle. So, dito makikita natin agad yung friction between Lola Bridge and Camille about Camille's personal life. You know, na she chose to stay dito sa Manila kahit pinagtutulakan na siya ni Lola Bridge papunta sa Australia. Stay, di ba? Maraming opportunities sa Australia. Besides, pwede mong tulungan doon ng mami mo sa business niya doon. Here we also established that Camille's parents ay mayroong business sa Australia. Yes. Lola. Lola, gusto ko po dito sa inyo. I really love this look of Camille. Ito kasi yung part na hindi namin talaga nilagyan ng makeup at all si Mary Joy Apostol. And talagang we wanted to, you know, na lumabas yung natural na ganda ni Majoy. Because at this time, gusto namin ipakita yung tunay na ganda ni Camille. Yung real, yung natural niyang beauty, should I say. Because sa 12 Days to Destiny, nakita natin yung character niya ron medyo, you know, patwitams, paganda yung all dito. All natural talaga ang mukha niya. This is the scene na talagang nasubok ko. Yung galing ni Aki at ni Mary Joy, lalong-lalo na pagdating sa pag-arte. Pero kasi dito sa scene na to, the only command that I told them is pag-ibig. Aki, gusto ko ng pag-ibig. Majoy, gusto ko ng pag-ibig. Yun ang gusto kong makita sa eksenang to. Wala kong minwestra sa kung anong gagawin nilang dalawa, paano sila uupo, paano sila mag-uusap, or paano sila magbabatuan ng linya. Basta the only thing I mentioned is pag-ibig. That's all I wanted to see. And here, nakikita natin naturally kung paano sila mag-usap. Na akala mo talaga mag-jowa itong dalawang to. I don't know. Ayokong sumama sa mga sa mga speculations, but I really love the scenes because para sa akin, this is so natural. We must never give up. Diba? Galit ka ba? Galit ka ba? No. Hindi lang ako komportable. Pero I think meron kaming dalawang version nitong shot na to. Yung una is yung meron kaming ulan. And yung pangalawa is walang ulan. But I kept the, you know, walang rain. Kasi medyo very critical yung shot na yon. At yung audio sobrang dumi. Neck, pillow, kids. Sige. Tsaka naisip kita kanina. Para paglipad mo papunta Australia, malalaman mo ko. Biro lang. Kit-kit ko talaga eh, no? Biro lang. This is so natural sa kanilang dalawa. Kahit nung nagre-reading pa lang kami sa you know, when we do script reading, wala pa kami sa location, nasa mga creative process pa kami ng pre-production. Ganyan na sila umarte. I really love this scene. Here, nakikita na natin yung fear sa mata ni Danielle because alam niya sa puso niya that he might, you know, gonna lose Camille, you know. And here, napaka isa sa mga favorite kong eksena to because
This scene ay kinunan lang namin sa terrace ng bahay ni Camille. Oh, doon lang namin kinunan yan. We pulled all the, you know, resources na meron kami. Yung nakikita nyo sa background, nakikita nyo si Maricor, nasa background ni Daniel. That's our head writer. Yan, kita nyo siya. And we have the other guys. Nakikita nyo si Carissa sa dulo. Ayun, oh. Okay. That's yung nakikita nyo na bandana girl na naka-ponytail. That's Mary Joy as well. So marami tong mga shots. Yan, yung buhok na yan na may ponytail, that's Mary Joy Apostol. Alam mo, brother, hindi naman itatari sa tuktok ng Torres Camille para sa gipin mo habang nakasakay ka sa bayo, tapos kinakalaban mo yung dragon ng puno ng uban. Sira ulo. Very importante din tong scene na to kasi dito ko nalasing talaga na sobra-sobra. Alam ng buong production yan. Sobrang nagkalat ako sa set because of this scene. That's A-Roll Carmelo, siya sa mga favorite kong actors yan. He played Cian Garcia sa movie ko na Ice Cam. That's Riza, road manager ni Aki, yung babae sa background. Yeah. So you can see may mga cameo appearances din, yung mga tao sa paligid ni Akihiro and ni Mary Joy Apostol. Here we are reintroducing the character of Kath or Catherine from 12 Days to Destiny, played by Miss Carissa Viaje. And dito nakita natin yung encuentro ng dalawa. Nakakala natin hindi nababalik si Kath, but here, bumalik siya sa ulit sa the next 12 days. Nga pala, may client ako na nag-open ng car factory sa Cebu. Okay. They're looking for pull-up workforce and open sa for training. Baka interested ka. Aba, oo naman. Sige. Mukha nga. Okay. If you're really interested, I can write your recommendation. Okay. So there, narinig na natin yung offer ni Kath na dalhin si Daniel sa, you know, sa ibang lugar para mag-training. Here you can see Derek Ritchie, our director of photography, yung nakasando na sumasayo sa harap ni Maricor. So those are bits of pieces na makikita niyo sa movie na to na kasama yung mga crew. Oh, diba? Kaya masaya, pare. Diba, yun na yung inahanap mo? There, on that background, nakikita nyo rin si Katrina Lim, our makeup artist. Tao sa store, oh. Ang tanong, malalaman ba ni Camille na ang ex mo mag-i-repair sa'yo? Bakit pa, eh? Wala namang kinalaman si Kat dito, eh. Tsaka siyempre, pare, yung mag-alala si Camille. Aba, dapat lang malaman ng girlfriend mo lahat ng details. Ito yung actually yung pinaka biggest challenge sa character ni Daniel, yung test of faith niya kay Camille, kung saan, you know, binanggit ni Mark na, you know, kung talagang mahal mo yan si Camille, kailangan huwag kang magtatago sa kanya or huwag kang maglilihim sa kanya. But then Daniel, meron siyang takot na sabihin kay Camille yung buong katotohanan. Okay. Let me get this straight. Pupunta ka ng Cebu for 6 months. Babe, sayang naman yung opportunity. Tsaka hindi lahat nabibigyan ng ganito. Paano yung work mo sa Blade? Nagpahalam na ako sa boss ko. Pumayag siya na mag-training ako. Tsaka ito na rin yung chance para ma-supervise yung branch sa Cebu. Eh, lahat naman sila naniniwala sa akin eh. Sabi pa nga ng boss ko, pagpatuloy ko lang yung pangarap ko. And your family? Si Mama pumayag na. Pero sabi niya, kausapin daw kita. So, pumayag na pala lahat?
Bakit ka pa nagpapaalam sa akin? Babe, siyempre girlfriend kita eh. Siyempre dapat lahat alam mo, di ba? So here, nakikita na natin yung unang wrinkle between Daniel and Camille na gagatungan pa ni Lola Bridge na, you know, igarab ni Daniel yung offer sa Cebu na hindi natin alam lahat that it's Catherine ang nag-offer kay Daniel. So, dito pa lang nakikita na natin yung sasalubungin nating problema, no? And I really appreciate the you know, the emotions na ipinakita dito ni Akihiro and ni Mary Joy kasi talagang feel na feel natin yung LQ nilang dalawa. Okay. Hindi niyo babayaran yung TF ko. Anong gagawin ko? This is Ella Calderon's audition piece. Ito yung script na binigay ko kay Ella for Karen's scene. Ako yung bumato na yun. Ako ang bumato noon, hindi si Ella. So, here nakita natin si Karen na isang Bisaya. Because yung una niyang audition, actually, she's trying to hide the accent. Pero napapansin ko yung strength ng Cebuana accent niya. And I asked her na i-keep niya yung Cebuana accent because it may strengthen the character of Karen. So here, nakita natin kung gaano mas naging effective yung character ni Karen bilang isang Cebuanang model na laging nabibiktima ng mga photographers na kumukuha sa kanya, binabayaran ng ex-deal, binabayaran ng sabon, binabayaran ng, you know, para lang hindi siya mabayaran. And, you know, isa rin sa mga busit na busit sa buhay niya. But then she will encounter this very interesting character, which is si Mark, ang best friend ni Daniel, na, you know, isa ring masayahing tao at, you know, bigo din sa kanyang mga pag-ibig. So here, nakikita natin na magsasalubong tong dalawang to. And, you know, hindi natin alam kung anong in store sa kanilang dalawa. So this is a very important scene dahil nire-recreate namin dito yung ibang mga scripts sa 12 Days to Destiny. Tapos sabihin mo na lahat ng sama na loob mo. So rather than balot, ang narinig natin yung utot ni Mark. So funny. So there, I like the scene dahil dito nakikita na natin na nag-i-start mag-bloom yung friendship ni Mark at saka ni Karen habang yung kabila, yung dalawa nating main couple, eh medyo nagkakaroon na ng wrinkle. So very, very interesting yung mga plot lines and mga twists na ginawa namin dito along with my co-writer, si Miss Maricor Lawig and Rem Ermita. So, very interesting. Makikita natin dito yung cellphone na gamit ni Mary Joy. Ito yung cellphone ni Rem, iPhone X. And interesting din dahil ang gamit ni Daniel na cellphone ay ang aking cellphone, iPhone XR. So, yun. Babe, sorry kung na-disappoint kita. Akala ko kasi papayag kang umalis ako. And na-realize ko lang na pinili mo rin mag-stay dito sa Manila kaysa pumunta ka sa Australia. Babe, alam mo naman yun akong malungkot kay. So kung ayaw mo umalis ako, hindi ko na lang tatanggapin yung offer. Kasi mas gusto ko maging masaya tayong dalawa. So akala natin malayo silang dalawa sa isa't isa, but Aki is just in the other room. So yun lang ang medyo interesting fact doon sa part na yun. Ito yung photoshoot nila sa Liwayway magazine. Yun nakita nyo sa wall. Photoshoot nila yun nung kami ay nag-press con sa Scout Tuason sa Max's restaurant. This is interesting kasi binabanggit ko kanina yung 13th
page sa scrapbook ni Camille dahil hindi nga siya fond of the number 13. But coincidentally, itong scene na to na pinapanood ninyo, this is scene 13 sa script namin. So, promise me you'll be safe. Promise mo sa akin na hindi ka magkakasakit doon. Promise me na tutuparin mo yung mga pangarap mo. Promise me na ako lang. Balot. So, scene 13 is nung pumayag na si Camille na pumunta si Daniel sa Cebu. And we now go to Cebu. Ganun na siya kabilis. But originally, the scene ay dapat isushoot sa Hong Kong. Dapat doon yun magpipick up. Kaso, nung time na shinoot namin to, nagkaroon ng Hong Kong riot. And then, eventually, the COVID-19 pandemic. So, we have decided na ilipat na lang siya sa Cebu para ma-feature na rin natin yung mga magagandang tanawin sa Cebu City. Including yung mga churches, mga monuments, yan sa Toninho Church, Magellan's Cross, monument ni Lapu-Lapu at ni Magellan, including yung mga branch din ng Blade sa SM Cebu. So yan, nakikita natin yung mga Bladers and si Sir Albert Go, ang aming supervising producer ng Blade Auto Center, and also yan din mga products ng Blade. Si, that's Katrina Lim, our makeup artist, and Robert Estan, our executive producer na lumalabas din dito sa ating movie. Napaka-exciting ng aming Cebu shoot. And then we go back to Camille's house kung saan niya kakausapin si Daniel via voice chat or sa kanilang nakaschedule na voice chat. Video chat, by the way. Sorry. Video chat. Hello, beautiful! Hi, Grabe! How's my baby girl, Balot? Namista ka to, grabe. Eto, maganda pa rin. At lalong gumaganda kasi kausap kita. So here, akala natin magkalayo silang dalawa. Pero magkabilang kwarto lang yan yung shinut namin. Eto, babe. May kwento ko sa'yo. Alam mo yon yung mga natutunan ko sa robotics, na-apply ko agad dito. Tapos ito pa, naalala ko yung boss namin, sobrang galing niya, sobrang bait niya, si Mr. Cheng. Alam mo yon, open siya sa lahat ng mga suggestions ko. Tapos yung tipong lahat ng innovations na pinopropose sa mga interns, welcome sa kanya, babe. Sabi ganun siya kapalit, di ba? So here nakikita natin yung excitement ni Daniel because that's what he really wants, yung makamit yung kanyang pangarap bilang isang engineer, no? Which is paulit-ulit niya sinabi kahit sa 12 Days to Destiny, nabanggit niya na rin yun. So dito natin nakikita yung excitement niya and how gaano kahaba yung pasensya ni Camille or hanggang saan niya kayang suportahan si Daniel sa panahon na sila ay nasa long distance relationship. Happens in real life. So, isa din yan sa mga pinag-usapan namin ni Maricor, ni Rem, at saka ni Jok while we are conceptualizing this script. Makikita natin yung unti-unting pagbaba ng emotion ni Camille as we go along, dahil the more excited si Daniel, the more na bumababa din yung kanyang excitement, dahil hindi natin alam kung hanggang saan or gaano katagal tong long distance relationship nila. Nakaba, okay lang yun. Ang importante, masaya ka.
pa. Masaya ako para sa'yo. Masaya ako na natutupad mo yung mga pangarap mo. Masaya ako kasi alam kong masaya. Here nakita natin si Lola Bridge na nasaksihan niya personally kung ano yung pinagdadaanan ni Camille sa long distance relationship nila ni Danielle. Hence the happy mansari. So, here, nakita natin syempre yung sorrow din ng Lola ni Camille na, you know, mahal na mahal niya ang apo niya. But at the same time, hindi niya kaya na masaktan yung apo niya. So, this is very sad para kay Lola Bridge and kay Camille, lalong-lalo na sa kanya. Kasi nga naman, di ba, para matupad yung pangarap ni Daniel, kailangan nila maghiwalay. Daniel, tapos pinapanood sa ni Camille. Ayan na! Magkikiligan na sila! Ito yung Lego table sa second floor ng Blade Auto Center kung saan ginawa namin yung usapan na to na binabanggit ni Sander. Gets? Ah, oo, kasi nabanggit ni Camille yan nung nasiraan siya ng kotse na matagal na siyang handa. Pero sinasamantala ng iba. Tama. Ay! Kinikilig ako! O tapos? So yun, sabi ni Camille. So what more na si Camille pa yung nakakasaksi nung isa sa mga memorable moments niya with Danielle. So this scene is actually written for Camille, not for for Sander and Ella. Stressful na nga sa work, pati ba naman sa love life stressful? Camille! Mark, kamusta? Eto, ayos naman. Nga pala, si Karen. Your biggest fan! Na-meet na rin kita sa wakas! Kinukwento sa akin ni Mark ang pinakasikat na love team dito sa store! Naku, ikaw talaga, Mark. Kung ano na pinagchichismis mo. Nga pala, nakapag-usap pa ba kayo ni Daniel? Oo naman. Hindi nga lang masyadong matagal kasi medyo late na siya nakaka-uwi galing work. Ay nako. Ganyan talaga pag long distance relationship. Kaya ang daming naghihiwalay. Nako. Pagpasensyahan mo na itong madaldal na ito, ha? Magpasalamat tayo kay Karen dahil meron nang pipigil sa kawalang preno ni Mark, no? Naniniwala na ako sa iyo. Sige, I have to go. Pupunta pa kasi akong cashier. Nice meeting you, Karen. Mark. Isa sa mga you know, mabibigat na eksena ni Camille is to see that Lego scene being recreated in front of her na wala si Danielle sa tabi niya. So, napakahirap. This is a shot of Cebu IT Park. And that's Job Barlis, our script supervisor. Makikita niyo ako dyan. Ako yung naka-white na polo. Nakatalikod. And so congratulations to Joffrey Lawig. I think that is Riza, yung nasa harapan ko. At yung nasa likod ko, that is Mang Balot. Okay, I'll see you in my office. So, hindi lang kami siyempre humaharap sa camera, baka mahalata kami. Siyempre, dahil sa'yo. Habang sinushoot namin tong eksenang to sa Maniwala kahit sa hindi, nanonood si Mary Joy Apostol. Hindi ko alam kung bakit, pero alam naming lahat na binabantayan niya si Aki. Kasi may gagawing hindi maganda si Carissa rito. So, this one of the last shots na ginawa namin nung araw na yon. So, si Camille nakapakap na pero nanonood pa rin siya ng eksenang to because mayroon siyang binabantayan. You will always be special. At yan ang binabantayan ni ni Match. Okay. So, yan. Isa yan sa mga final shots namin. And for day one, if I'm not mistaken.
So, okay, full body shot tayo, ha? Galingan mo, ha? Here you can see Derek Ritchie and Rai. Nice. Rai Aquino, one of our camera operators na nagpipicture kay Karen. Alam mo, mas maganda to, kung tatanggalin natin yung pantaas mo, it's better yun. Bagay na bagay sa kanilang dalawa yung ganyang role. Akala ko ba wholesome to? Wholesome to, syempre. Pero, sexy show! Sexy! Teka lang, kuya. Di ba wala sa usapan natin to? Akala ko, wholesome lang. Kaya nga, gusto mo nang sumikat, di ba? Just show some skin. I think si Rai, nung time na to, ay galing siya sa wedding. Nag-host siya ng wedding. Kaya naka-necktie pa siya nung mga oras na to. Sabi ko naman sa'yo, kaya ko na to eh. Tsaka hindi naman ako kayang saktan ng mga yun. Siyempre, ayoko na mapamak sa mga yun. Alam mo, ang daming mga photographer ngayon, sinasamantala lang yung ganda. So nakikita natin, ano, habang nag-unti-unting nagkakaroon ng problem sa part ni Danielle and ni Camille, and meron namang magandang nangyayari kay Mark at saka kay Karen. Well, nabugbog lang si Mark sa part na to, pero nakikita natin na unti-unti na nagbo-bloom yung relationship nilang dalawa. So, sort of balance lang para sa pagsusulat namin ng istorya, na ayaw din namin kasi mag-dive kami sa sobrang kalungkutan. So, habang may lumulungkot, may sumasaya. So, yun yung ginawa naming formula to keep the hype. Okay. You know, or the momentum nitong movie na to. Okay. Anong ibig mong sabihin? Na ikaw na yung taong para sa akin. Okay. Ito yung pinaka-awkward na moment na sasagutin ka ng girl at hindi mo sure kung paano ka niya sinasagot. But, Late ako, ha? Dami ko kasing ginawa kanina. Alam mo naman, ang dami kong paperworks. Mga papel-papel, grabe, sobrang hassle talaga. Bukod na ako ngayon, alam mo ba, nag-uwi pa ako ngayon ng mga reports. Siyempre, gagawa na naman ako. Okay lang yun. Kumain ka na ba? Oo, oh, tapos na kumain ako. Tapos kanina, kasi nakipagkwentuhan pa ako sa mga teammates ko. Kaya medyo natagalan. Sorry, babe, ha? Siya nga pala, babe. Meron akong good news sa'yo. Alam mo ba, sobrang bait ni Lord sa akin. Sobrang swerte ko. Bakit? Ano yun? Babe, isa ako sa mga napili na pumunta sa Dubai for workshop. Babe, all expense paid. Grabe, sobrang saya ko. Tapos ito pa, tatlo kami napili out of 25 employees. Babe, at ito yung pinakagusto kong mangyari sa lahat. Pupunta pa ako ng Abu Dhabi. Babe, alam mo ba kung ano yung nasa Abu Dhabi? Ferrari! Oh my God, Ferrari yun! Alam mo, bata pala ako, paborito ko na yun eh. Dati nilalaro ko lang yun, tapos ngayon makakakita na ako ng Ferrari. Di ba ang saya, babe? Wow. Good job, babe. Pero, teka lang. Sa Abu Dhabi pa ba talaga? Eh, gano'n ka naman daw katagal doon? Baka mga 6
6 months sa Cebu, and then another six months pa sa Abu Dhabi. So, habang bumibigat yung pagkamis ni Daniel at saka ni Camille sa isa't isa, dadagdagan pa ng kabullshitan ng pagpunta sa Abu Dhabi. So, to make the matter worse, nung shinoot namin to, I think, sobrang stress na ako nung mga time na yun na kailangan ko pang magpamasahe kay Maymay nung sinushoot namin to para lang mabuhay ulit yung katawang lupa ko. So, nung time na to, talagang binullshit ko sila. Sinigawan ko sila para makapagtanim ako ng discomfort sa dibdib nilang dalawa while we are shooting it. So, I talked shit with them. Sinigawan ko si Aki, tinaraya ko si Majoy. So, para maka-add ng discomfort. And I think it worked dahil dito nakikita ko yung pagka ilang nila sa pag-reveal nung script ng bawat isa. Pero nakikita natin yung galit kay Mary Joy and at the same time yung pag-aalinlangan sa end ni Daniel. Sige. Okay. Ganun pala eh. Okay. Uy, babe. Ano ba iniisip mo? O baka ma-misinterpret mo ko, ang akin lang naman. Hindi Daniel. Gets ko yung sinasabi mo. Kuha ko lahat ng ibig mong sabihin. Siguro tama ka. Tama ka, wala naman talagang umibigil sa akin eh. Siguro, ako lang yung nag-a-assume na may pakialam ka sa akin. Sa ating dalawa. Sorry ah. Pasensya na. Ano? Babe, ano mong pinagsasabi mo? 6 na buwan lang ngayon. Pangarap ko to. Anong gusto mo? Mag-resign ako? Hindi pa parang unfair naman yun. Ako pa? Pag mga ganitong salitaan talaga, alam na alam mo yung skill ni Maricor Lawig sa pagsusulat at ni Rem Ermita sa pagsusulat ng mga breakup lines. Sila kasi talaga sumulat ng lines na to. Ayan, makikita natin yung gigil ng bawat salita ni Camille. Simula ngayon, bahala ka na sa mga plans mo. Bahala ka na sa buhay mo. Yeah. Total, nakakapag-desisyon ka naman mag-isa, di ba? Okay na yun. Huwag mo na lang akong i-inform next time. Gawin mo kung ano yung gusto mong gawin sa buhay mo. Kamiltis naman. Daniel, alam mo? Sa ilang beses mong nakalimot, wala kang narinig ni isa sa akin. Alam mo yan. So nag-start na sila magsumbata. Inintindi ko lahat. Kahit na yung lintik na 10 PM na yun na dapat sa akin. Inintindi ko. Dahil alam ko na importante yung ginagawa mo dyan at masaya ka sa ginagawa mo dyan. Pero kung para sa'yo, unfair yun. Siguro magkanya-kanya na lang tayo. Ganon din naman eh. Gawin mo kung ano yung gusto mong gawin. Gagawin ko kung ano yung gusto kong gawin. Bahala ka na sa buhay mo. Yung iba tawag nila cool off. Pero sa puntong to, the way I see it, para silang nag-break up eh. Kasi talagang nararamdaman natin yung gigil ni Camille sa mga sinasabi niya na talagang ni-let go niya na si Daniel. Bahala ka na sa buhay mo. Isa to sa mga
Memorable din na eksena sa amin ng pag-shoot nung makilala ni Camille yung kanyang newfound best friend sa eksena na to, sa katauhan ni Meiji. Tama ba yung term na ginamit ko? Katauhan? But anyways, makikita nyo si Meiji dito. Isa sa mga bagong best friend ni Camille. Meiji is a golden retriever na sobrang hirap i-shoot kasi ang kulit at ang likot. Pero may mga eksena naman siya na talagang nakiayon siya sa gusto namin. Like, sit, you know, and then run. Lost ka. Mas lost din ako. Yan. Actually, kaharap niya yung handler niya while we're doing that part na umupo si Meiji. So, this shot naman is sa Cebu namin kinunan sa Sampaloque. Isa sa mga higher parts na ng Cebu kung saan, you know, preskong hangin, malamig, and makakapag-jam ka, listen to music, drink beer, and all. Sagutin mo naman yung mga tawag ko. That's Aki's mom, si Tita Marisa, yung nasa likod na nakikita nyo. Sorry na nakaputi. At yung nakatalikod naman na nakaitim, that's Tita Marisa, mami ni Miss Mary Joy. Ay, unsay kinahanglan ni Momigo? This is our camera operator, main camera operator, si Marco Paolo Castro, na happens to be marunong din siya magbisaya. Sorry? So, nilagay namin siya sa role na to. Beer. Okay. Alam mo, parang mali yung desisyon ko na nakipag-call off ako kay Daniel eh. Pero alam mo, napahanga din ako dito kay Mary Joy sa part na to dahil talagang sa sobrang likot ni Meiji, dumating sa point na hinahawakan niya na sa paa. Nakikita niyo na hinahawakan ni Mary Joy yung aso para lang hindi kumawala. Kasi kapag nakikita niya yung handler niya, nagiging excited si Meiji, no? So, Majoy has to hold the leg para hindi mawala si Meiji sa frame. And, you know, she keeps talking to Meiji. And, ayan, kaya naririnig natin pati yung breath nung aso, no? Magsasorry ako kay Daniel. Eh, pakita natin na ngumunguya pa si Meiji. We have to, you know, to let it go. Wala kaming ibang choice. Kasi, although trained naman si Meiji, hindi siya totally trained for movies. So, we have to play with that. Ma'am, kamusta? Ang pagbabalik ni Mang Balot. Actually, hawak ni Jansen yung toy ni Meiji. Kaya, kung nasan kasi yung toy na yon, doon siya pupunta. So, nagbukang hinahabol niya si Mang Balot dun sa shot na yon. So, here, makikita natin si Camille na mag-check or magbubook ng flight papuntang Cebu. Hala, hindi na ako umabot. Ko na. Bukas na lang. First flight. Sa Surfside kasi Daniel. Alam mo yun? Mahal ko siya eh. Pero hindi ko alam bakit niya ginagawa yun. Hindi ako nagkakamali. Nakainom din si Aki nung moment na to. Simula pagkabata. No? Alam ko nakainom din siya sa part na yan eh. Kaya medyo natural yung pagkalasing ni Aki. Nangarap ko nga na pakasalan ko siya in the future kapag kaya ko na ipagmalaki yung sarili ko. Di ba pwedeng dalawa sila pangarapin ko? Di pwede yun. Kasabot man ko ninyo, sir. Kaso hubog naman ka. Kinahanglan na naman mo pa uli. Ang galing talaga ni Marco magbisaya. Sir. Sir. Manirado na mi, sir. Pauli na. Sir. Sir.
Daniel Del Rosario. In case of emergency, please contact Catherine Padilla. If you look closely dun sa ID niya, makita niyo Logan Industries. ilang tao lang ang makaka-relate sa part niya. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kani, ma'am. Cellphone. Itaka. Ito, ano si Esmer. Thank you, ma'am. Hey, naku, Daniel. Napakausin mo talaga yung lalaki ka. Pagkatapos mo maglasing sa bar at magpahatid sa akin sa apartment mo. Oh my God! Kailangan naming i-shoot yan ng one take lang dahil yung damit ni Carissa is mababasa. So, tika mo. Eh, dumi-dumi na damit mo. Tumayo ka dyan. Ano ba? Ako, Daniel. Kakapikon ka na. Ano ba? Huwag yan. Nakita ko na yan. Ano ba? Napapansin nyo, natural yung struggle. As in, talagang pinahirapan namin si Carissa. And makita kung paano siya makipag-deal sa isang lalaking lasing. At tatanggalan pa niya ng pantalon. Jeans, by the way. Pero may mga t-shirt ba? Okay. Oo na. Okay. Oo na nga. Marami ka. Oo na nga. Marami kami. Marami. Sorry. Sorry, baby. Okay lang. Wala ko isa sa mga nakakakabang eksena to dahil makikita natin si Camille at si Daniel at si Catherine sa hindi magandang you know, situation. And isa sa pinakamahirap din na shot itong sa kalye kung saan makikita natin si Camille na umiiyak kasi this is guerrilla shot. Nasa tabing kalye lang kami talaga and unti-unti may nakikita na kami mga tao na nakakakilala kay Miss Mary Joy Apostol. So we have like tatlong lalaki plus si Mary Joy when shooting this. And it has to be really fast na pasasandalin namin si Mary Joy habang may nakikita akong traffic sa background ng video. And I really love Mary Joy sa part na to dahil talagang pinakita niya yung bilis ng pag-generate ng luha sa mata niya. I like that part. Sorry. Dumating si Camille dito. Nakita niya na ito yung itsura nating dalawa. Sa shot na to, meron akong isang clip
na pinagsusuntok ni Daniel yung sofa, but hindi siya nagmatch sa overall mood nung conversation nila ni Catherine. That's why I have decided na tanggalin siya sa final shot. At this is very intense because dito na realize ni Daniel kung paano hindi siya nag-screw up. Napupunta ng Cebu. Hindi ka rin nagsabi sa akin kung bakit. Nandito ako para mag-angusal, Camille. Hindi para titigan ka. Wala rin akong plano mag-angusal ng luha, iha. Pupunta na pa ako ng Australia. Ma'am? Anong nangyari sa Cebu? Di ba ito naman yung gusto niyo? Is it Daniel? Di ba madaming opportunities doon? Did you break up with him? This is what you want, right? Ano ba ang gusto mo, Camille? Importante pa po, balbala kung ano yung gusto ko. Isa sa mga favorite kong line ni Camille yon, yung importante ba ba kung ano yung gusto ko? Kasi sa part na to, parang even destiny, hindi niya nakakampi. Na kailangan niya nang isubmit lahat sa destiny na unti-unting tumatalo sa kanya. Sa part na to na sinulat ni Miss Maricar Lawig, I like the part na medyo nabaliktad yung sitwasyon that Lola Bridge is now convincing Camille to fight, pero si Camille nandun na siya sa point na hindi na ako lalaban, bahala na. Takot at pagdududa. It's so unfair. That's the word that we are expecting to hear. Alam ko, Apo. Minsan, hindi mo napapansin na sumusobra na, nauubos ka. Kaya mabilis kang pinanghihinaan ng loob na hindi naman tama yun, di ba? Take this opportunity to love yourself. More this time. Siguro hindi talaga kami para sa iyo, sis. Apo, ikaw ang gagawa ng destiny mo. If you want it to happen, it will happen. Alam ko sa akin ang galing or sa akin mo nakuha itong destiny na ito. Pero ang totoo, nasa iyo naman talaga ang choice. Ikaw ang gagawa ng future mo. That's Maymay Jackson playing the role of Bebang, isa sa mga mahalagang character na ikatutuwa nyo dito sa saga na to, dahil Bebang is one of the silent witness sa pagmamahalan ni Camille and Daniel, and I look forward to seeing her again. Diba? Gusto mo na exotic date? At gusto mo ng formal na date? Gaya nga ng sinabi ko, habang bumabagsak or nasisira yung relationship ni Daniel at ni Camille, siya naman pag-bloom ng relationship ni Mark at saka ni Karen. So here nakikita natin sila sa pinaka-awkward na date ever, kung saan sila ay nagpo-formal date sa bangketa. Uy, nakausok mo ba si Camille? I miss you too, brother! Seryoso na, Mark. Ano, nakakausap mo pa ba si Camille? Ay, hindi na eh. Ano to? Baka busy. Ba, hindi mo ba kayo message sa Facebook o sa Messenger? Di ba girlfriend mo? Eh, hindi ko na kasi makontak eh. Nakablock na ata ako.
What's the meaning of this? Wala mo lang, titignan ko. Tignan ko sana. Tony, isang mose! Hindi mo nga nakita, brother. Ano ba nangyari? Sige na, sige na. Tsaka na tayo mag-usap. Bye. Pinatayan ako. Aniyari? Help yung dalawang lapos. Ah. Back to it! Very good! Ano? Ma'am, may naghahanap sa inyo. Ito yung famous na sino? 30-minute sequence na pustahan namin ni Rem, nung aking assistant director, kung saan isushoot ko tong sequence na to sa loob lang ng 30 minutes. At ang pustahan namin ay isang pares ng Sperry Top Cider. Nanalo ko, eventually. So, bahala ka dyan, Rem. So, here makikita natin yung pag-uwi ni Catherine sa Manila para kausapin si Camille and convince her na bumalik kay Daniel. Pero si Camille, after lang lahat ng nakita niya, sino pa ba magtitiwala, di ba, na pabalikin pa si Daniel. And Catherine, alam naman natin na ex ni Daniel, here, you know, telling Camille na pinili niya si Camille. Ano pa bang mas mahalaga? So, with him. There you go. Patch things up with him. So, sarado ng puso at isip ni Camille sa part na to na inamplify pa ng galit ni Lola Bridge. So, at this point, wala akong ma-feel kay Catherine, kundi awa na lang. Kasi dito ay bubuli din siya ni Bebang. Pero pwede na po kayong lumayas. Pero alam naman natin na wala naman talagang ginawang masama si Catherine. But, you know, she tried her best to reach out, pero sarado na ang puso ni Camille para kay Daniel. This is another scene na kinuna namin sa kwarto ni Camille, kung saan hinayaan namin siya na, you know, magpatuloy sa emotion niya. Basically, you know, we want her to have a scene sa kama. Pero nung sinadjust ko sa kanya na, Madge, why don't we try dun sa gilid ng kama? Upo ka sa sahig. Sabi niya, direct, gusto ko ron. So, walang sabi-sabi. Umupo siya dun sa gilid ng kama. And doon siya nag-release ng emotions niya. That's actually Mary Joy's car. Kotse niya yan. Yung ginamit na yan. So, may kita rin natin yung mga iba't ibang twist dito sa eksena na to. And this will actually end the first part of the next 12 days. Dahil, kung maaalala ninyo, nirelease namin to last year as two parts movie, no? So, dito mag-i-end yung part 1. Here, maririnig natin yung voice message ni Camille para kay Daniel. After niya i-block si Daniel, sinenda niya ng voice message. And itong voice message na to, sinulat namin to ni Marie, ni Rem, and ni Job habang stuck kami sa traffic from Makati to Quezon City. Nung sinulat namin yung voice over na yan ni Mary Joy. So, imagine nyo yung haba ng traffic na yon. Inabot yata kami ng 2 oras o 3 oras sa EDSA while talking about this script. Kaya natakot ako dahil habang tumatagal, parang mas lumalayo ka sa akin. Ah, kuya, sa departure po tayo, hindi po sa arrival. Ma'am, pasensya na po. May nag-book po kasi sa... That's Direct Richie as well, our Director of Photography. Napansin nyo na siguro kung sino may pinakamaraming cameo appearance dito, si Richie yun. Gusto ko maging selfish. Pero hindi ko kayang ipagka itong pangarap mo. So that's Camille's car.
maging kapalit. Ito actually, nasa departure area kami nito eh. Kinuna namin yung mga scenes na to. Mahal kita, Daniel. We just made it appear mahal like mahal kita. Arrival area. Yung sa lisi nilang dalawa. Salamat. So there's Daniel, tinatawagan yung driver nung Grab na hindi niya alam yung driver na yon. Yun din yung sinakyan ni Camille. Here's the 13th page ng scrapbook. I can't imagine those moments with another. Naayaw na ayaw ni Camille. Ikaw lang. I'm happy and proud to be called your partner in crime. Itong shot na to, kinuna namin on the way to Cebu. We have to be apart to grow more. Nakakatuwa din kasi pinatay ng cabin crew yung ilaw kaya nagmatch doon kay Mary Joy. This is me letting you go. This is me letting you go, and then we will have a long black screen which will end the part 1, and then 12 months later dito magki-kick off yung second part nung story. Pangtanggal ng 12 months ng later. Shami, pangtanggal ng tubig-tubig at luha-luha. WD-40, pangtanggal ng mansya ng puso. So here, makikita natin yung pag-evolve ng mukha ni Camille versus dun sa first part na medyo plain or natural lang yung makeup niya. Dito medyo hard yung makeup. So, me and Katrina Lim, yung aming makeup artist, we worked together on Mary Joy Apostol's look between that 2-year storyline without having to cut Mary Joy's hair. So, with Rem, kasama ko rin si Rem na nag-assist in determining kung ano yung 12 months later versus sa 12 months before. So, yun yung pinaglaro naming dalawa when we scheduled the shoot for the next 12 days. So, it's really tough din. Sobrang hirap na trabaho, lalong-lalo na kapag ikaw ay nakakulong sa 7-day shoot lang. So, there. The awkward moment between Camille and Daniel na magkikita ulit sila after 1 year. And mapapansin nyo, hindi na pinulot ni Camille yung paper bag ng blade. And si Daniel, he decided bro, to go. Hello, Dee? Nasaan na ba si Manong? Akala ko ipapasundo mo ko ng 3 p.m. Andito na ako sa tapat ng blade eh. Eh kung sa Tomas Morato mo na lang kaya ako sunduin, maglalakad na lang ako. Okay, fine. Sige, I'll stay here. And here we can see Daniel, hawak niya yung paper bag na nalaglag ni Camille. So yun yung mga tiny pieces ng continuity na ginamot namin while shooting the scene. So dapat ibabalik ni Daniel yung paper bag kay Camille, but we will see kung ano yung mga susunod na mangyayari dito. Because here comes Mang Balot. Ito ang dahilan kung bakit nabuo yung love team nitong dalawa. So, si Mang Balot kasi he's like a Cupid. You know, a mysterious Cupid between Daniel and Camille na sa mga precious moments nilang dalawa, lalabas at lalabas si Mang Balot to, you know, tie them together. And magkaroon sila ulit ng encounter.
That's Robert Tan's car. Yung kami executive producer. And here, makikita natin si Derek, yung friend ni Camille. Camille, goodness, I'm so sorry. Hindi pala nabasa ni Manong agad yung text ko kanina. Kaya ako na lang yung pumunta. It's okay. Played by Stacy Balagtas. Very handsome and athletic actor. Napakabait sa personal niyan. English speaking siya talaga sa tunay na buhay. Yes. And dito mapapansin din natin yung evolution din ng buhok ni Daniel. So without cutting his hair, Katrina Lim played with the hairstyles din. So here nakikita natin naka-brush up yung buhok ni Daniel versus dun sa part 1 na bagsak yung buhok ni Daniel. Good morning, Dee! Oh, ang dilim-dilim pa, nagbe-breakfast ka na? Alam mo naman, magja-jogging. Nilagay na lang namin sa script yun na ang dilim-dilim pa, nagbe-breakfast ka na. Because madilim na yan ang shinot namin. It was, I think, 6 p.m. na. So, hindi na nag-blend sa script yung moment na yan. But, nilagay na lang namin sa ad-lib ni Mary Joy. Well, I'm glad na hindi ka masyadong nahihirapan mag-adjust dito. Eh, ang hirap din naman kasi ng work mo eh. Well, good thing may nahanap na kaming supplier. Mas mapapadali na yung pagpasok ng mga parts na kailangan namin i-outsource. Wow, great! So, anong company naman to? Actually, I don't know yet. But ang sabi nila sa akin, it's one of the best in the country. Mm-hmm. And good thing is, their office is just within Quezon City. Less hassle. May iwasan nung pumunta sa EDSA. Mapapansin niyo kung gaano ka-sweet din si Derek kay Camille because kumukuha siya ng pagkain sa plate ni Camille, ano? O, Bebang, simula ngayon, magpakabait ka na dito kay Sir Derek mo, ha? Kasi siya na ang magiging master nitong bahay. Apo. Don't worry, Bebang. Magpapakabait ako, no? Para hindi ako humultuhin ni Lola Bridge. Here we can hear na ni-reveal ni Derek that Lola Bridge is already dead 1 year later, no? So, bilang loyal na servant ni Lola Bridge, makikita rin natin yung kalungkutan ni Bebang. For us. Yes, hello? Did we get the supplier already? Yeah. Who's the contact person? What? Danielle? What? Del Rosario? Okay. Hey, careful. Okay, sige. Please prepare the documents. Even the name Danielle Del Rosario, paghimbal kay Camille. So, ganun katalim yung pangalan ni Danielle para sa kanya sa mga moment na to. You seem very preoccupied lately. Wow, ako pa yung preoccupied eh, ikaw itong sobrang busy. Teka, do you know na uuwi na si Twinkle? Hindi ba, magpapakasal na siya dun sa jowa niyang, ano ba yun, Russian? Kasal na sila. So here it is revealed that Twinkle is married to his Russian boyfriend. I just need to drop by the office, then so, I can take you out for lunch. Sa mga hindi nakakaalala, si Twinkle, yung friend ni Camille na wrestler. na lumabas sa 12 Days to Destiny sa dulong part. Siya yung bald-headed guy. Played by my good friend, Jameson Lee. Who just passed away 3 weeks ago. Nitong March, namatay siya. Jameson Lee yung unang nagplay sa role ni Twinkle. That's Colonel Bong Nebrija, the one and only, na sobrang blessing dahil hindi siya nagdalawang isip na sumali sa universe na to to play as himself kung saan ilelekturan niya si Mark
played by Sander about his traffic violation. Alam naman natin kung gaano kagaling tong si Kernel Bong pagdating sa usapang traffic. I really love this guy. Sobrang natural, sobrang down to earth. Wala akong masabi, hindi mo ma-feel yung ano eh, yung power. You know, kasi parang kausap mo tropa lang. So I only have the, you know, best words para kay Kernel Bong, and looking forward sa kanyang magaling na public service career. Sige sir, auna na po kami. Hindi po pwede sir. Bakit sir? Kitikita ko po kayo, pera po ng lisensya nyo. Eto po sir. Dito naman sa Chacha Go, one of our sponsors sa shoot namin, nabigyan kami ng isang pagkakataon na makapag-shoot sa isang milk tea place. And sarap din ang milk tea nila, by the way. So here, may kita natin si Camille na medyo natotorete na sa existence ni Daniel after 1 year. So hindi niya alam kung ano yung susunod na mangyayari or magkakaroon pa ba sila ng encounter ni Daniel. But at the same time, we can see sa likod ng maganda niyang makeup, makikita natin yung lungkot and emptiness sa mata ni Camille. Okay po, thank you po, thank you po. Ayaw nga pala sir, ito po pala yun. Promise ko po sa inyo, hindi ko po kayo bibigoyin, okay? Makikita niyo rin sa lower right si Derek Ritchie again for his pangilan niya ng cameo role. So isa yan sa mga hidden gems namin sa movie na to. Kung how many times lalabas patago si Derek Ritchie. Here may kita natin si Katrina Lim and our production manager, Miss Carlene Meñano, na nakaupo. Hindi ko rin nga, bakit kaya hindi humarap to si Carlene? Dapat medyo nandito to sa side eh. Pero at least nakuha natin siya ng side view. Ayan. Sa kanyang medyo masungit na approach kay Daniel dahil ayaw niya magbigay ng upuan. Napakasuplada talaga. Pwede kang makiupo kung gusto mo. Mm-hmm. Tay-tay dyan. Pwede kang makiupo kung gusto mo. Thank you. Okay. So this is a big contrast, no? Sa between the Camille na nakasanayan natin sa 12 Days to Destiny and sa first part ng The Next 12 Days, here, makikita natin yung big, you know, turnaround or 180 degree turn sa character ni Camille, kung saan hindi na siya yung jolly, masayahin, tweetums, you know. Medyo ano na siya rito, very straightforward and prangka at the same time. I know. Isa naman dyan yung look good too. I just... Just what? Camille, huwag mo naman ako pahirapan. Okay. You know what? I don't have time for this. And then Daniel will notice na naiwan ni Camille yung milk tea niya. Another opportunity para balikan si Camille. So may kita natin kung gaano naman ka-eager si Daniel na makita ulit si Camille sa mga eksena na ganito. Bakit ba ang kulit-kulit mo? Alam mo, kung wala kang matinong sasabihin, huwag mo na lang akong kausapin, okay? Also, nasan yung straw? The joke na, you know, talagang nagpatibay sa pag-arte ni Mary Joy dahil, you know, kahit gano'ng ka-funny yung script, napilit niya pa rin talagang magstay sa character niya.
Camille, gusto ko sanang... Camille! I have to go. Nandiyan na yung sundo ko. Bye. Alright, Mr. Del Rosario. I'm looking forward to working with you. Yes, thank you, Mr. Robles. Salamat sa opportunity. Sige, itong shot na to na office ni Derek is actually the office of Robert Tan, our producer. And makikita nyo sa background yung mga pictures and certificates na pag-ari ni Sir Robert. So makikita nyo lang naka-blur pero it was Robert Tan yung aming producer na naka-display dyan sa office na yan. It's a really nice office. Napakaganda kasi ang dami mga toys, may mga books, and all the cool stuff para sa mga boys. Any friend of Camille is a friend of mine. Okay. May meeting pa ako. Kailangan ko na mauna. Ay, oo nga pala. Yung documents na pinasa ko sa'yo last time, pwede mo ba siyang bigay ngayon? Oh, crap. Actually, I left it at home. Pero pwede ko namang ipadala kung mahihintay mo yon. Or kung gusto mo, pwede mong daanan tomorrow sa bahay. Baka bukas pwede. Ngayon kasi hindi ako available eh. Oh, nice, nice. Oo nga pala. Address. Oh, address. Okay. Well, here's my address. So I'll see you tomorrow, yeah? Okay. Mapapansin ni Daniel na familiar yung address dun sa calling card. So here we have another bar scene na kinunan din namin sa terrace ng bahay ni Camille. Just to makeshift and makagawa kami ng ganitong eksena because we cannot afford a bar. Medyo mahal ang kanilang mga singil. So we have decided na mag-hire na lang ng mobile bar. And sa pamamagitan ng mga lights namin, you know, couple of cellophanes, red and blue, na-achieve namin yung ganitong look. Magkasama sila sa bahay. Wala naman nakakwento si Camille sa akin. Tsaka wala naman sing-sing. Baka kaibigan niya nga lang yun eh. O baka nagigirent lang. Hindi, kasi ganito yun na. Explain ko sa'yo. Sa tuwing yung naririnig nyo sa background, those are actually some of my music na kinompose ko via GarageBand. So, may mga naririnig tayong mga beats na ganyan. So, sinama namin dun sa final shot or sa final cut. Shot. Okay, shot mo yan. Ano? Mahal mo pa? Ano bang lasid tanong yan? Bah, mahirap yung tanong ko, brother. May problem. Ang sabi ko, mahal mo pa ba si Camille? Oh. Hindi naman na bago yun eh. Oh, then patch things up. Malakas ang kutob ko na hindi niya jowa yung Ingleserong yun. Eh, paano pag pinuntahan ko siya tapos iwasan niya ako? Patch things up. Paano pag pagtabuyan niya ako? Oh. Patch things up. Alam mo si Camille, pag nagalit yun, para yung dragon, ha? Gumagano niya yun. Oh, di ba? Patch things up. Pare, wala ka na bang ibang sasabihin kundi yan? Yan alam ba laging advice mo sa akin? Patch things up is actually a term na ginamit namin sa 12 Days to Destiny na naitawid namin sa movie na to. So, with the word, you know, patch things up,
naging ano na siya, naging running gag na siya. And we've decided to keep it na lang dito sa script para at least meron tayong homage sa 12 Days to Destiny. Hence the word, patch things up. So here makikita niyo yung sasakyan ko, kotse ko yan, na ginagamit ni Daniel as his car, no? So kita natin siya babalik ulit sa bahay ni Camille and may makikita tayong isang mystery item na makikita niya, which is sulat galing kay Lola Bridge. So makikita natin, to my dearest Daniel and Camille from Lola Bridge. You will also notice na naka-seal pa yung envelope. Rain did a lot of tweaks dyan. I think may mga dalawa or tatlong version yung mga envelopes na yan. And the letter as well. Para magamit namin siya sa iba't ibang mga sequences. Which is makikita mo nyo sa mga susunod ko pa mga eksena. Ibang-iba ka na ngayon, na. Ay, grabe, ikaw din. Lalo kang gumaganda. Patagal na patagal, ha. Pero naman, Sir, siya nga pala yung mga gamit mo. Andiyan pa. Ganun ba? Sige, kukunin ko na lang yung next time, okay? Okay. So here, mapapansin din natin na sasabihin ni Bebang na may mga gamit pa si Daniel sa loob ng bahay ni Camille. Huh? Which is, you know, confusing. But we encourage you to continue watching para maintindihan yung mga ganitong mga pieces sa storya natin. And ang bahay ni Camille with her high-tech doorknob na digital. Oo. Sa buong shoot namin, tanging si Rem lang ang nakakaalam ng code niyan. Kami hindi. So kapag isinarado yung pintong yan, hindi kami makakalabas. Wala kaming choice pero kundi dumaan sa back door. So because only Rem knows the code for that doorknob. Ito ang famous na neck pillow na binigay ni Daniel kay Camille sa kanilang park date, no? Itong pillow na to, it's nasa possession ko pa yan hanggang ngayon. Pinag-iisipan kong i-raffle, actually. Amigay ko sa mga diehard fans ng 12 Days Saga. Tsaka asan na si... Bebang! Halika nga dito. Ma'am. Anong ginagawa nito? Hindi ba sabi ko sa'yo, itapon mo na? Po, hindi. Itapon mo na. Okay. O kung gusto mo, sa'yo na lang. Oh, teka lang. Binigay ko yan sa'yo eh. Di sa'yo yan. Tsaka teka, anong ginagawa mo dito ha? Ikaw, sinusundan mo ba ako? Dude. Failure. Oh, yes, sir. Sorry. Yan, makikita rin natin ha. Dahil nga athletic si Derek, so makikita natin si Daniel trying to, you know, tapatan yung katawan ni Derek in front of Camille. So the awkward, you know, pagpapalabas ng dibdib, we will notice that with Daniel. Actually, hindi ko na itinuro kay Aki yan eh, but he decided to continue with the flow and compete with Derek's character. Kaya nakikita natin na medyo tumitindig si Daniel. Again, hindi ko itinuro kay Aki yan, and that's something na in-improve niya lang while we are shooting it. Camille, wait lang. Mag-usap naman tayo. Okay, sige. Anong gusto mong pag-usapan? Yung noon. Diyos ko naman, Daniel. Ano ba? Di ba binigay ko na sa'yo kung ano yung gusto mo? Masaya na ako. And besides, hindi ba nagawa mo din naman yung mga pangarap mo? Ano ba kailangan mo sa akin, ha? Camille, kasi ganito yun eh. Kung ano man yung nangyari nung nakaraan, kung ano yung nakita mo. Please lang, Daniel, ha. Huwag na huwag po sa akin ipapaalala yun. Okay, fine, sige. Hindi ko papaalala yun. Pero sana naman bigyan mo ako ng chance. Kahit chance na mag-usap tayong dalawa, hindi yung lalabas ka dyan para magsulo. Di ba? Ito mo yun? Magsulo? Oh. So here nakikita na natin yung you know, kawalang pag-asa sa love team na to because of the anger kay Camille, you know, dahil sa mga ginawa sa kanya ni Daniel before or 1 year ago.
Look, okay? Sorry. Sorry, sorry sa lahat ng mga nangyari. And secretly, si Derek nakakaramdam na siya ng medyo hindi magandang, you know, something between Camille and Danielle, and secretly nanonood na siya and is trying to understand the real thing or the real deal between these two. I would like to give a shoutout din syempre sa mga shooters namin dito, si Jesh, si Ian, si Marco, si Rai, sa pag-frame, handheld, tripod, gimbal, everything ng mga shots nila. Talagang pinagtiyagaan at ginalingan nila yung mga eksena na talagang mahihirap and challenging. Patch things up. There you go. Patch things up. This is one of the scenes na pinutol namin nung nirelease namin ang The Next 12 Days last year. And now we are including it to show kung na meron pa rin friendship between Danielle and Catherine. You know, wala na silang relationship pero they're still friends. So this scene, hindi to kasama sa nirelease namin last year, and now you're seeing it as part of the full version ng The Next 12 Days. Bakit pa kasi ako naglasing nun eh, di ba? Oh. It's not my fault. Tinulungan na kita nun. Alam ko naman yun. And yes, sa lahat ng mga may mga curious or gustong malaman, yes, totoo yun. The Catherine and Danielle is actually a play sa real Lodi natin na si Catherine Bernardo and Danielle Padilla. We just played along with it. But the original name for Catherine is actually Vanessa. Nung sinulat ko yung 12 Days to Destiny, Vanessa talaga ang real name niya. Sir Robert changed it to Catherine, kaya yun na yung ginamit namin. Why are you so grumpy? Tia. Come on. Alam ko pag may mali sa'yo. Derek, I'm fine. You're not! Ma'am, may kumakatok po sa gig. Pero ayoko pong papasukin. Sino? Babae po. Eh baka butol-butol yun. Pero kaboses ni... Right on time. Here we go. So now, makikilala natin si Twinkle version 2.0 because our friend Jameson Lee can no longer continue with the role of Twinkle. We have decided na i-rewrite yung character ni Twinkle at dalhin siya sa ibang bansa para magpa-sex change and come back as a whole new, you know, ibang-iba na yung mukha niya physically. And now Twinkle 2.0 is now being played by Amber Licious, isa sa mga nirerespeto kong artista sa larangan ng stage or theater. And talagang binigyan niya ng hustisya at level up yung character na ni Twinkle. I'm so happy that Amber got the role, and I am looking forward to seeing Twinkle again. Kasi si Twinkle talaga ang super beshi ni Camille sa saga na to. It's not actually Derek. Kung ako tatanungin, it's not Derek. It's so happy na Derek, may dumating na si Derek, pero hindi si Derek ang tunay na best friend ni Camille. It was Twinkle. Anong to? Tumawag sa akin si Derek at sinabi niya sa akin na nag-cross na naman ang landas ninyo, ni Daniel. Exactly. So, alam natin kung gaano ka-close si Camille kay Twinkle. Kaya Derek called Twinkle to, you know, to rescue the situation and help out. Kaya si Twinkle ang authority when it comes to this. Kaya
It is Daniel! Ang lalaking kinabaliwan mo at iniyak-iyakan mo. Tapos, in one snap, forever is gone? Exactly. Ano ba kasi nangyari sa inyo nun? Why did you break up? He seemed like a nice guy. He is a nice guy. What happened in Cebu? Stays in Cebu. That line is very, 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 very important. Lalo na, lalong-lalo na sa Metro Cebu unit ng The Next 12 Days. Yung line na what happened in Cebu stays in Cebu. I think that is one particular secret na mananatili na lang sa amin for a long, long time. So yun, na-integrate na rin namin dito sa story na to. Yung kotse mo, ganito pa yung nangyari. Here goes Mang Balot again sa isa na namang awkward na eksena with Camille na muli na namang nasiraan na kotse. So, a running gag from 12 Days to Destiny na laging nasisiraan ng sasakyan si Camille. Kuya, ano sa tingin mo yung sira? Sira nga, ma'am. Oo nga po. Ano nga po yung sira? Yung makina, ma'am. Okay, kuya. Be specific. Ano yung sira sa makina? Yung makina, ma'am. Great. Sensya naman, wala talaga akong alam dito eh. Pero huwag po kayong mag-alala. Sasamahan ko po kayo hanggang dumating yung tutulong. Salamat, kuya. Ay, wait lang, kuya. Oh, nakasin. Oh, teka lang. Hello? Hello, Mark? Oh, Miss Balot? Ha? Siraan ka? Naalala ko nung in-stream namin to live okay. Sa YouTube last year. Ang daming mga nagko-comment sa live chat na alam nilang darating si Daniel sa eksena na to. So nakakatuwa rin yung pagka-attach ng mga viewers sa story ng The Next 12 Days because they know na hindi kami papayag na pag-fail yung eksena at ibibigay namin kung anong gusto nila. Hindi naman kami madamot na mga writers. So, as much as possible, we wanted to make sure that the fans will be satisfied sa lahat ng mga sinusulat naming eksena. Si Mark yun, no? Si Mark yun. Sabi niya, sirahan daw siya. Pag sinuswerte ka nga naman. And here we paririnig natin yung musical motif ng theme song na mag-generate ng panibagong kilig sa pagitan ni Daniel and Camille. So every time maririnig natin tong musical motif na to, definitely may mangyayaring magical sa pagitan ng dalawa. And here, wala na tong script, wala na tong instruction. I just let them do whatever they want. Binibigay ko na lang yung mga senaryo kagaya nito na makukuryente si Daniel, anong gagawin ni Camille. So, it's ma-joy and akin na yan. Hindi na yan si Daniel and si Camille para sa akin. Kasi itong moment na to, eto. This one. That one. Yan. Exactly. Yan yung nawalan na ng character si Mary Joy. So, hindi na siya Camille sa part na yon. Siya na si Mary Joy. I so love this scene. Kahit nung sinushoot namin ito, kinikilig talaga ako. Inaamin ko naman yon. Hindi ko naman i-deny. Oo. Kasi sigurado may magpo-protest ang mga members ng production. But it's true. Kahit ako, kinikilig ako while watching them habang sinushoot namin to because it's so real para sa akin, you know, napaka-natural ng mga palitan nila ng words, ng mga gestures, ng tinginan, yung mga lagkit ng tingin nilang dalawa. That's why ako mismo naniniwala ako na kung mabibigyan pa ng opportunity si si Akihiro and si Mary Joy to form a love team together, they can go places. Talagang marami silang pwedeng puntahan. Tama yung starter mo eh. Papalitan mo na lang ng bago para maayos yung pag-start niya. Salamat.
Parang walang nagbago. Celebrate natin to, balot! Balot? Alam natin na hindi na kumakain ng balot si Camille, but the moment will actually dictate na, you know, hindi natin i-deny, meron at merong nakaraan between the two. And yung significance ng balot sa buong saga na to is very important. You know, may mga nababasa ko na comment na bakit hapon nagtitinda ng balot, bakit umaga nagtitinda ng balot. It is, for me nga, you know, kasi magical yung paglabas ni Mang Balot sa bawat eksena na to. And he's the most mysterious guy sa buong istorya na hindi natin alam kung kailan lumalabas si Mang Balot. But every time lalabas siya, something magical will happen between Daniel and Camille. And here, nakikita na ulit natin yung mata ni Camille. Yung tunay niyang tingin kay Daniel na medyo matagal nating hindi nakita sa kick-off ng second part nitong storyang to. Kung ano yung nakita natin sa first part na Camille, yun ulit, bumabalik ulit siya. So, this is how genius Mary Joy Apostol is when carrying a character sa na naipit sa dalawang magkahiwalay na timeline, ano? So, I really commend Majoy sa part na to because na-carry niya yung emotions ni Camille from an angry Camille to a kind Camille. na maintain niya yung differences ng bawat isa. So, being a professional actor, napakahalaga nun and napakalaking tulong nun para sa akin bilang writer and director na naipapakita niya sa akin kung sino si Camille habang sinusulat namin. So, here's an opportunity for Daniel na muling ilabas yung letter ni Lola Bridge, yung nakita natin kanina na sealed letter. But, there you go, si Camille na nagnanakaw ng tingin kay Daniel. Sorry. Ano ulit yan? Dude, I need to know if you can provide the parts that I need. Kaya ba yon? Actually, hiwalay to na shot because nung shinoot namin tong eksena ni Derek tsaka ni Daniel, wala pa si Mary Joy sa set. So, magkahiwalay na shot to na kinuna namin. I think it is Carlene na nag-stand in for Mary Joy nung time na yon. Yes. Nakausap ko na si attorney and notary na lang yung kulang. Alis kayo? Sorry. Uy, Sir Daniel. Pwede na po yung merienda niyo. Kain na po muna kayo. Thank you, Beba. Sige. Sige, kain ka na muna. Yung mga nakaw tingin na ganyan, yan ang mga makasalanang tingin. Ikaw muna, pang ilang beses ko nang lagay ng pag- Here's another struggle with Meiji, who's playing the role of Moon, yung aso na inalagaan ni Camille. Oh, beba, anong problema? Ma'am, ayaw kumain. Ha? Moon, bebe, kain ka. Napaka-lovely nitong aso na to. As in, wala kang makikitang ilang araw na ba siya? Kahit anong bakas ng pagiging aggressive sa kanya. Maybe because of the breed, you know, Golden Retriever. But then again, napaka-sarap niyang kasama sa set. Alam niya na kung saan siya uupo, alam niya kung saan siya hihiga, alam niya kung saan siya papuesto, you know. And kahit nagsushoot kami, pag tahimik, tahimik din siya. So ito magkakahiwalay na shots na to na pinagtahi-tahi na namin
to make it appear that Moon is playing with Daniel and you know, na hindi nasisira yung mga positionings, no, or continuity ng bawat shots. Very good, very good, very good. Hindi ko alam na may skills ka pala sa mga aso. Moon! Moon! Tawag ka na ni, ano, Moon number 2. Ay, sorry. May pang pala. Hindi ka na, Moon. Pasyon tayo, bilis. Come on, come on. Hindi ka na. Walk tayo. Hindi ka naman nagtatanong. Ano kaya nangyari dun? Ganito kasi yan eh. Siyempre kapag mag-isa yung tao, kailangan niya ng kausap na kadamay, ng kasama sa buhay. Sana all. Sana all. Kasi nung shoot namin to, nauso yung term na sana all sa Facebook. So, isinama na namin siya agad sa script. Para makarelate na rin yung mga netizens natin. Kasi alam mo naman, mga netizens natin, mga may mga I mean yung mga followers natin sa 12 Day Saga, mga netizens din. So, gusto rin namin na makarelate sila. Kaya nung ni-release namin to sa live stream sa YouTube, eh, nakita rin namin na natawa sila doon sa term na sana all. Nakita rin pala rito yung kotse ni Rain, yung kanyang V. Bebe Loves, may good news ako sa'yo! Ano? Anong ganyan sa Bebe Loves? Nakasali ako sa isang view con Bebe Loves! Wow! Very good naman! Simula ng pangarap ko! Very good naman ang Bebe Loves ko! Payakap ako ulit! Galing mo naman, teka lang. Anong contest to? Miss Waste Segregation Quezon City 2020! Wow! Ang galing kayo lang! Payakap ulit! Payakap ulit! Okay, gusto ko mag-comment pero nagsiselos na ako sa part na to ni Sander at saka ni Ella. But here na-establish na natin yung relationship between Mark and Karen. No? Na sila ay isa ng couple and Karen is vying for a beauty contest title, which is yung Miss Waste Segregation Quezon City. Inimbento lang namin, but you know, for fun and para makita rin natin kung gaano ka creative itong si Daniel at si Mark. Pwede natin tulagyan ng dyaryo. Tsaka pwede din naman natin tulagyan ng kartolina. Mm. Tama. Mm. Pwede rin natin lagyan ng pakpak, parang mulawin ba? Tama, pare. Pwede yun. Oh. Tsaka headgear. Tsaka sakto, meron akong helmet. Oh, yun. Hmm. Tapos talagyan natin ng feathers. Very good. Yes, of course. View ko ng sasalihan ko, guys. Hindi sabong. So, yun yung eksena na favorite ko rin sa part na to is yung pagkasabi niya ng view ko ng sasalihan niya, hindi sabo. So here makikita natin na yung unti-unting pagkabuo ng tropa. We have Karen, we have Daniel, we have Mark, and now we have Twinkle joining the group para tulungan si Karen sa kanyang costume. While at the same time, Daniel is talking to Twinkle about the, you know, kung anong nangyari sa kanya nung nagpunta siya ng Thailand and may nakilala siyang Russian na naging boyfriend niya and eventually naging asawa niya. So, a little backstory sa character ni Twinkle na na-amplify natin sa eksena na to. And nalaman natin that Twinkle is still friends with Daniel and Mark kahit break na si Daniel and si Camille. So Twinkle became a close barkada sa part na to. Sino gagawa ng gown? And dahil hindi kaya mag-build ng gown ni Twinkle, wala silang ibang choice kundi tawagin si Camille. Promise, matapos lang natin to. Sagot ko mula kape. So, since si Camille ay medyo at ease na kay Daniel, so she has decided na I'm in. Sumali sa pag-build
nitong ang costume na isusuot ni Karen sa Viewpoint. So, it's an opportunity, again, a kilig opportunity para kay Camille and Daniel na magkaroon na naman ulit ng, you know, should I say, encounter, you know, na pagtatahiin na naman sila ng destiny. And I've been reading movie reviews about the next 12 days and isa rin to sa mga napansin ng mga writers or reviewers or critics ng movie namin na they acknowledge the fact that kaming mga writers talagang binusisi namin at pinilit namin na pagtagpuin pa rin ng destiny si Camille and si Daniel, because at the end of the day ang bottom line ng buong story na to is all about destiny, how destiny drives us, how destiny writes our lives, you know, lalong-lalo na sa couple like Camille and Daniel na halos buong buhay nila as a couple sinulat ng destiny. So it is an opportunity para maka-generate ng kilig, and here we got Aki na nilalagyan ng jacket, si Madge, which happened then habang kami ay nagsushoot. So habang nasa holding area, kasi binigyan namin sila ng sariling kwarto. So habang nasa holding area sila, si Camille, I think at some point bumisita sa kwarto ni Aki and doon siya natulog. Huwag kayo mag-alala, bukas yung pinto. So nakabantay naman kami. But natulog si Majoy doon and Aki gave him a jacket para maging kumo. So similar to what happened dito sa eksena na to. This is going to be the second encounter of Camille and Kat. And this is very awkward but intense. Hi Camille. My skirt. I hope you will blink if he adjusts natin ang openness. Yeah. Hindi ba korte mo naman yung magbago ng mga bagay-bagay? Chill. I'm just trying to help. I hope so. Ano bang problema mo? Guys, Camille, I'm sorry. Twinkle, let's go. Huh? Camille. Tia, I said let's go! So, with this scene, nakita natin yung transformation na naman ng emotions ni Camille na okay na eh. You know, she's at peace na. Unti-unti, nag-heal na siya kay Daniel. And then, bam, comes Kath. Nagliyab na naman yung fire, you know, hello, na pinipilit nating mabura or maapula dito kay Camille. Si Bebang, wala eh. Umalis, pumunta. But through this, medyo mukhang talagang, you know, mahirap na ulit makuha si Camille. But we'll see with the next few scenes. Okay. Dito, ikaw saan ba nakalagay dito? Andyan lang. Sa may storage. Ah! Wait! Teka, eto na. Nakita ko na yung brown envelope. Gusto mo ba ihatid ka na lang sa office mo? Oo, sige. Thank you, Sia. Nakuhulog ka talaga ng langit. I owe you. Oh, sige, sige. Hatid ka na lang sa'yo. Thank you so much, Sia. And then Camille will see this backpack na backpack ni Daniel, na magtataka siya bakit nasa loob ng pamamahay niya. Now, we actually pulled the prank here, pero we failed. So, nilagyan namin ng brief ni Aki yung bag na tinitignan namin kung matatawa si Madge, pero hindi siya natawa. So, we went along and sinama ko na siya sa final cut. But yung brief na yon actually, it is supposed to be a prank, pero hindi nag-break ng character si Camille. So, ibig sabihin, naka-laser focus yung attention niya sa bag ni Daniel at kung ano man yung madi-discover niya ron. Something that is very, very unique kay Miss Mary Joy Apostol. That's why I love her as an actress. So here, nakita ulit natin yung scrapbook na matagal nang wala sa alaala ni Camille at nag-resurface ulit because of that bag. At yung bag na yon ay bag na ni Daniel. Hello, Daniel.
Nasaan ka? Sige. May bang itawag mo ako ng Grab? Sabihin mo sa Sir Derek mo na sumunod sa park. Here comes Camille now with the bag and boom. Makikita natin yung ano na naman yan, ha? By the way, yung bag ay pag-aari ni Carlene, yung aming production manager. And ano, sobrang kawawa tong bag na to. And mamaya ay kukwento ko sa inyo kung ano mangyayari sa bag na yan. But here nakikita natin yung gigil ni Camille. And this lines is written by Maricor and Rem. Kung di ako nagkakamali, sila yung sumulat ng dialogues ni Camille dito sa part na to. And makikita natin how intense the lines are. O, diba, no? Ito naman yung gusto mo? Particularly na lumalabas siya sa boses ni Miss Mary Jo Apostol. Very, very versatile actress. Na mag-usap tayong dalawa. Eto na, sige, game! Give me your best lie ever, Daniel. Ano? Ayan! Ganyan ka eh! Yan ang problema sa'yo eh! Kapag ikaw yung may kailangan, dapat okay lang sa'kin. Dapat tanggapin ko, di ba? Pero kapag ako yung may kailangan sa'yo, ayaw mo akong pagbigyan. Ganito na lang gawin natin. Sa susunod na makita mo ko, huwag mo na lang akong kausapin. Magpanggap na lang tayo na hindi tayo magkakilala. And I guess that will be the end of it. Na para kay Camille would be the end of her involvement with Daniel. No? But talking about the bag na hawak ni Daniel, na actually nalaglag yan, nakikita nyo hindi nahawak ni Aki yung bag na yan, nasagasaan siya nung explorer na yan. So that bag, poor bag, you know, nasagasaan nung explorer yung bag na yon ni Carlene, siya yung may-ari nung bag. And awa ng Diyos, wala namang lamang babasagin yung bag na yon. So all good guys, all good. So now we are seeing this next scene kung saan makikita natin si Twinkle and Derek and Camille. By the way, ang tawagan nila is by initials. They call each other by initials. Twinkle, they call her T. Si Derek, they call him D. And then si Camille, they call her C. Pero bakit ngayon? Bakit ang sakit pa rin? And also this scene, FYI lang, itong scene na to na kinuha na namin, this is just one take. Walang second take dito sa shot na to. Dire-diretsong dinelever yan ni Madge. I am so lucky and you know, fortunate na kasama siya. And siya yung nag-Camille, you know, because this one, sobrang haba nitong script na to, but spontaneous si Majoy, dire-diretso plus luha. Umaagos, you know, that the only thing that T can do here or Twinkle can do here is just to tap Majoy on the back, you know. Iparamdam lang that, hey, I'm your best friend. Di kita iiwan. And even Derek, you know. So I would like to give a shout out kay Twinkle and kay Derek because silang dalawa together. Tinulungan nila yung internalization na to ni Madge. And I really like it. And again, that is just one take. And we packed up pagkatapos nun. I'm really happy. It's
salamat sa pagpunta. Anything for Daniel. Thank you. Hindi ko si Kat. So here we can see Twinkle trying to patch things up again, you know, by talking to Kat secretly, meeting her dun sa park. And di natin alam kung ano pag-uusapan nila. Bro, it's Derek. Kita tayo. Drinks on me. Anong ginagawa natin ito, brother? Basta Brad, ano namin tanong? So here we are again. Help sa yourself. Bar scene. Naminig shift lang namin sa pamamagitan ng isang mobile bar. Come on. Dalawang ilaw at dalawang cellophane na red and blue. So, yung diskarte na lang namin sa pag-shoot and sa pag-i-squeeze ng budget, ng location, lahat pinagtagpi-tagpi na lang namin. And everything went well naman. I'm not here to pick up. Thank you, Lord. Bakit? Wala kang kaibigan? Bakit kailangan niyayin mo ako sa mga ganitong inuman, di ba? Actually, no. I figured na baka kailangan mo ng bagong kaibigan. For intervention. Just consider it as an out-of-office work. You see, Camille and I grew up together in Sydney. Her parents were very busy sa work. Kaya halos sa amin na yung nakatira. Until one day, they decided to send her here. Para si Lola Bridge na yung mag-alaga sa kanya. That is why I bought the house. To preserve the happy memories she had with Lola Bridge. This is actually Derek's celebration ng character niya, no? Kaya ako nasabing celebration ng character na to ni Derek is because here, nabigyan ng hustisya yung mga kung anumang pagka-annoy ang meron tayo kay Derek sa first part ng story. But here, naintindihan natin kung ano talaga yung purpose niya bilang kaibigan ni Camille. You know, sinabi niya that Camille is a sister para sa kanya and may reason pala kung bakit binili ni Derek yung bahay. So, this gives justice sa character ni Derek. Kakabili mo nga lang nun eh. Mas managad. Daniel. That is just a house. Home is not just a place. Home is where your heart belongs. And in my case, ang home ko is my fiancée. And she's in Los Angeles right now. Kung nasan siya, yun ang home ko. Ikaw, sino ba ang home mo? Well, your home is leaving for Sydney tonight. Naalala ko sinabi to ni Aki sa akin right after we shot the scene. And sinabi niya, Derek, hindi ko mapigilang hindi maiyak sa revelation ni Derek. Kasi even Aki, nag-ano na rin siya rin. Nagdi-deep dive na rin siya sa character. Eh sinabi ko, tinanong niya, Derek, umiiyak ba to? Sabi ko, hindi mo kailangan umiyak sa part na yan. Pero right after we shot the scene, lumapit siya sa akin and he told me, Derek, hindi ko mapigilang hindi umiyak. I like that part and I really recommend na magpatuloy pa si Aki sa ganung practice. Wala ka na bang nakalimutan dito? Typical best friend, of course, si Twinkle, telling her na, you know, baka may nakalimutan ka ba. Marami nakarelate sa eksena to. And sana, lahat tayo may Twinkle sa buhay natin, you know. Sana lahat tayo may Twinkle na magpapa-realize sa atin na may mga bagay tayo na kailangan nating harapin. So, that's the purpose of Twinkle bilang konsensya. I will call her konsensya ni Camille. Not just a best friend, pero konsensya. Mas mabuti na siguro yun. Kailangan na namin mag-move on. Anyway,
I'm gonna miss you. Yung kang to? Mga ba? Ito nga, makikita pa tayo sa Sydney. Susunduin mo pa ako. Kaka-certain. Oo naman. Ayoko ng gantong isena doon. Kakalokot. Ika na nga, mamaya maliit pa tayo eh. Ay, isko. Ang bigat naman ito. And here comes Kath again. Sa mga pagkakataon na hindi natin inaasahan na lumalabas si Kath, doon siya lumalabas. So, destiny pa rin, you know. And again, magkokomprontahan na naman yung dalawa. Ano ginagawa mo dito? Anong ginagawa nito dito? Let's talk. Pero it appears na may kinalaman na si Twinkle because of the scene na nakita natin kanina sa park. Kung saan secretly nakita si Twinkle and si Kath. But here, makikita na rin natin yung celebration din ng character ni Kath. Kasi she is misunderstood, you know, sa simula ng story that Camille looks at her as a traitor. Pero here, this is something na kailangan ding i-release ni Kath to give justice din sa misinterpretation sa pagkatao niya. You know? So, this is very important as well for this dito sa mga characters na to. Ano gusto mong isipin ko? Nagjajakay po kayo sa kama? Ha? Ganun ba? Yes, T. That's the reason. Ngayon, alam mo na. Ginudge mo ko agad without knowing the truth? Oh my God, Camille. I was just taking care of your drunk boyfriend. At nasakuhan lang naman ako that night. He was so frustrated because you weren't answering his calls. And by the way, yung childhood dream niya, abot kamay na niya eh. Pero ikaw ang kapalit kapag tumuloy siya dun. Oh, guess what? Hindi siya tumuloy ng Abu Dhabi. Hindi niya tinanggap yung offer. Because he chose you. Now tell me, sino sa atin ngayon ang bulag? Itong scene na to, lahat to kinuna namin sa isang araw lang. I mean, the scene of Madge and Kath, and then here, Daniel and Twinkle. Pero, very important thing na ginawa namin dito is hindi namin pinagtagpo si Aki tsaka si Majoy buong maghapon. As in, hindi namin sila pinagtabi, hindi namin pinagtama ang mga mata nila. Even during break si times, si we have to, separate them. Because gusto kong ma-feel no lang nilang dalawa yung longing, huh? You know, yung emptiness na... Pwede kasi ba? Pag nakikita nilang isa't isa, may kilig eh. Hindi namin maiwasan yun eh. Kaya ginawa namin, for this particular part, pinaghiwalay namin sila talaga. Sige. Hindi namin sila pinagsama, hindi namin sila pinagtabi. Hindi namin inalaw na magkakwentuhan silang dalawa. So, whatever emptiness ang nakikita natin sa part na to, natural nating nakikita. And then we have this long continuous shot of Daniel napapasok sa bakuran ni Camille. You know, nung bahay ni Camille na sarado na, nakalak, patay na lahat ng ilaw. And trying to contemplate, you know, kung ano yung nawala sa buhay niya. And, you know, with the addition din doon sa sinabi ni Derek sa kanya na, you know, kung ano ba ang tunay na home niya, which is si Camille. But it looks like huli na ang lahat, you know. So we have this long continuous shot na hindi na namin pinutol and para lang mas simmer yung emotions ni Daniel or ni Aki na, you know, empty na siya. And then we have this letter na ipapasok niya ngayon sa pinto. Just like that.
there. Yung letter ni Lola Bridge. We have to remove the contents of that letter. Kasi hindi kasha dun sa space na yon sa ilalim ng pinto. And now we are hearing the voice of Lola Bridge na magre-reveal ng mga importanteng plot twist dito sa storya na to. So it's better na pakinggan natin siya ulit. Na rin niya akong inaantay. Camille? Apo? Alam kong mahirap para sa'yo ang magtiwala. Pero natutuwa ako na natututunan mong magtiwala ulit dahil kay Daniel. Napakabuti niyang tao, Chuchay ko. You were never wrong in loving him. Alam mo, siya ang nag-alaga sa akin nung nasa Sydney ka. There you go. So, here na-reveal na na ito's Daniel na katabi ni Lola Bridge nung mga times na si Camille ay nasa Australia to heal her broken heart. Pero si Daniel continues pa rin siya na nakikisama kay Lola Bridge dahil alam niya na mag-isa na lang din si Lola Bridge dito sa Pilipinas. Salamat sa pag-aalaga sa akin at sa pagtago ng ating munting sekreto. I remember the reaction of the followers of 12 Days Saga nung ni-live stream namin to. Nababasa ko sa live chat. Hindi ko makalimutan because everybody's crying. May nakikita ko ng mga comment na umiiyak na, na pati lalaki na iiyak na rin because of the scene. And I think nabigyan natin ng hustisya tong eksena na to. Daniel, plus the yung voice din ni Lola Bridge is very helpful. There's Errol, ang aking isa sa mga artista ko yan is actually wearing my polo. Siya yung nag-play na doctor dito sa eksena to. And communication are the keys to a happy and successful relationship. Kapag nawala ang isa, hindi magwo-work ang pagsasama. Kaya always choose to love, trust, and communicate. I like this shot. Favorite kong shot dito sa The Next 12 Days. Lola Bridge nakatingin sa bintana. And then slowly we have Camille on the other side of the door na binabasa na yung sulat na inasok ni Daniel. So this is actually one of the most important scenes na sinulat namin nung ang title pa nito is Maybe Tomorrow. Ito yung pinaka-importanting shot na na-execute namin sa The Next 12 Days. Here we have the scene of Daniel praying to the heavens, telling Lola Bridge na he's now ready to let go. Sobrang bigat nitong eksenang to. And again, gusto ko lang i-clarify din na hindi nagkita buong maghapon si Aki tsaka si Madge just to prepare for this particular scene. You know? And sobrang nakakatuwa kung paano namin ito na-pull. And you know, sa pamamagitan lang din siguro ng discipline between Akihiro and Mary Joy, talagang sumunod naman sila sa gusto namin. And then the musical background na pina-remix ko sa composer na bigyan ako ng isang orchestra rather than the drums, no? Balut. And then we start hearing the music na nag-i-intensify unti-unti hanggang sa babagsak si Daniel on his knees. And then magpo-full chorus yung orchestra with the two celebrating their love for each other sa kabila ng lahat ng mga pinagdaanan nila, sa kabila ng lahat ng mga
hirap, ng pait, ng sakit, ng betrayal, ng trust. So, lahat yun, lahat nag-fall down sa eksena na to. Which is also a continuous shot. Yes, naka-multi-camera setup kami, pero dire-diretso yung shot na yan. Wala rin kami pinutol dyan sa part na yan. So, we have Aki embracing Majoy so tight. I really love this scene. And ito yung mga accomplice na nare-reveal natin na nagtulong-tulong para magtagpo tong dalawang to na is a prank! Yun yung gustong isigaw nitong eksena na to, na is a prank! You know? Okay, humalik na naman si Sander. Okay, what the hell? Okay, go, go, go lang. Ayan. So, hindi, kasi meron kami running joke ni Sander. Nasabi ko sa kanya na pinapahiram ko lang si Ella sa'yo. Anyways, not important. So, there you go. Enjoy the finale shot of Danielle and Camille for the next 12 days. So, there you have it. The movie is actually about the ups and downs of a relationship. And marami tayong natutunan na lesson ng pagkakaibigan, ng pagsasamahan, ng you know, ng trust na kailangan nating ingatan sa bawat isa. Okay ka lang? So here, makikita natin si Danielle and Camille sa kanilang bagong business na pet shop sa influence din ni Moon ng kanilang aso ay nakapag-decide sila na makapagpatayo ng sarili nilang pet shop 12 months later. So here, we can see the two na together na sila ulit. Ready to heal kung ano man yung dapat nilang i-heal sa isa't isa. 12 months, I think siguro marami na silang na-heal nun. So, there. I love looking at them. Bagay na bagay talaga doon si Aki tsaka si Majoy. Hindi si Daniel tsaka si Camila. Joke lang. Anyway, no, what I'm trying to say, bagay talaga sila. Wala akong nakikitang hindi bagay sa kanila eh. I really love this too. So, as we start our curtain call, we go back to Cebu where we shot different places, you know, Mactan International Airport, Santo Niño Church, ayan, and also this is Sirao Gardens, yeah, sorry, Tops Observation Deck, Magellan's Cross, Cebu IT Park, yan mga una namin na mga glimpse ng mga, you know, kilig moments ni Aki and ni Madge. Worth it? Worth it. And by the way, just a quick shoutout lang sa lahat ng staff ng Sirao Gardens sa pag-accommodate sa amin hanggang sa may-ari. Maraming maraming salamat po sa inyo. New memories. Ito totoo yan. Kasi talagang yan na lang yung damit ni Majoy sa Tops. Wala kaming dalang jacket. So, Aki, you know what to do. Balot. Ano yung balot? With chicharon. Okay. With asin. At with itlog pugo. Camille, mahal kita. I love you too, Daniel. And syempre, sa dinami-dami ng mga cameo appearances dito sa pelikulang to, hindi kami papayag ni Rem na wala kaming sarili naming cameo appearance. So, there you are.
Kaming dalawa ni Rem, aking assistant director, appearing as tourist couple na naliligaw at sinungita ni Daniel. So there you go, guys. The next 12 days and the finale shot na kinuna namin sa Cebu, sa Sirao Gardens with Daniel and Camille playing as parang baliktad yata. Should be Akihiro and Mary Joy Apostol. Directed by yours truly, my name is CJ Santos. So, and also this movie is produced by Robert Estan, kay Miss Frances, kay Miss Fanny, maraming salamat sa inyo. And also sa lahat ng mga staff and crew na nakasama namin, kay Sir Albert ng Blade Auto Center, thank you so much. And syempre sa aking mga co-writers, Miss Maricor Lawig and Rem Ermita, and kay Job na nag-contribute din dito, and syempre kasi Sir Robert na nag-contribute din dito sa aming movie. Special shoutout sa aming camera department, kay Richie, kay Marco, kay Rai, kay Jesh, kay Tonyo, kay Ian. Thank you so much guys for being with us. Brain House Film Production and Visual Presence for joining us. So ito na yung curtain call. So we have Maymay as Bebang, si Colonel Bong Nebrija as himself, and si Jansen, syempre, si Mang Balot, aming Cupid, si Amber, aming Twinkle, version 2.0, and syempre si Stacy, ang aking Derek, napaka-athletic, napaka-pogi, sana magkaroon dito ng sarili niyang movie. Dola Bridge, played by Miss Bridge Martin, again, sa kanya pinangalan yung character. Ella Calderon as Karen. And syempre, we have Carissa Viaje as Catherine. Hindi pa rin nawala sa ating storya. And also si Sander Pineda as Mark. Nandiyan din siya. Syempre, hindi naman mawawala. Pinakamahalaga, si Akihiro Blanco as Daniel and Miss Mary Joy Apostol as Camille. So there you have it guys, my commentary para sa The Next 12 Days. Maraming salamat sa lahat ng mga fans na nanood, tumangkilik at sumuporta sa 12 Days saga. Okay, this is the second part of this saga. Okay, the first part is 12 Days to Destiny, followed by The Next 12 Days na hinati namin sa dalawa. And now we are releasing the full version now with my commentary dito sa movie na to. And we are all looking forward sa last part ng saga na to, which is gonna be entitled The Last 12 Days. My name is CJ Santos. In behalf of Blade Auto Center and all my friends sa Witty Jack Media, Brainhouse Film Production and Visual Presence, sa ngalan ni Miss Mary Joy Apostol and Akihiro Blanco, maraming salamat sa panonood ng The Next 12 Days. I'm signing off. Thank you everybody. See you later.